Hello mga friends! Nandito tayo ngayon sa kabilang dulo ng Calle Ruzafa. Malapit ito sa Plaza del Ayuntamiento. Mula dito, lalakarin natin, babaybayin natin itong Calle Ruzafa papunta doon sa Colon Street. Okay? So marami tayong makikita dito. Let's go! Ito yung movie house nila dito mga friends. Ayan. Kaya marami din nakapila para manood. Hindi ko lang na-check kung magkano yung nila. Isang sine. Ayan yung schedule. Mahaba itong Calle Ruzafa hanggang doon ito sa Ruzafa Market. Medyo malayo yan, pero itong natin ngayon, paglalakad hanggang Colon lang tayo. Okay?
Yung intersection, mga friends, yun na yung Colon. Yan, hanggang dyan na lang tayo. Ito nandito sa kaliwa, ito yung bilihan ng mga mura din na mga menswear, pati sa mga babae. Marami dyan nagpupunta. Okay, so kung nag-enjoy kayo sa video ito, please don't forget to leave your comment, like, share, and subscribe. Libre lang yan mga friends. Thank you for watching.